What's up mga pre? Welcome nga pala sa YouTube channel ko. So yun, meron nga pala akong dumating na item. Yan, galing sa sponsor natin. Big elbow po siya, Daeng sai4. So yun, so bago tayo magsisimula, mag-intro muna tayo mga pre. Wapa! So yun, yung nagre-request nga pala na subukan ko yung naka-open carb para dito sa kalkal pipe natin. So ito, sound check natin na naka-open carb. Start na tayo. I-install na natin yung big elbow na item na dumating. So bago ang lahat, take note muna mga pre, bago nyo baklasin yung bolt dun sa may stock elbow ng motor natin, kailangan palamigin nyo muna siya. Yun, para iwas putol dun sa bolt nya. Kasi pansin ko dun sa mga nagpo-post sa group, lagi silang napuputulan ng ng bolt banda sa elbow ng pipe nila. So kailangan nyo talagang palamigin muna. Yun, so mag-i-start na tayo mga pre.
na natin yung stock elbow tsaka yung pipe. So mag-unwrap na tayo ng item natin kung anong itsura niya. Tingnan natin. Big elbow po siya mga pre, Daeng sai4. Then, so i-install na natin mga pre. Bago natin i-install mga pre, lagyan muna natin siya ng gasket maker para iwas sungaw. Yun. Lalagyan natin ng gasket maker. Tanong isa pre. Okay. Malapitan na siya. Lahat na bitaw? Sige. Sige. Dahan, ako tayo. Dito, pasunod naman na isa. Lahat na bitaw. A few moments later. So yun mga pre, na-install na natin yung big elbow natin. So magsa-sound check tayo mga pre. So stay mga pre. Yan. Tapos na natin na sound check yung big elbow natin.
So pansin nyo, magkaiba talaga yung tunog ng stock elbow sa big elbow. So panoorin nyo yung unang video mga pre. So narinig nyo na yung tunog ng stock elbow kung ikumpara dito sa big elbow. Malayo talagang pagkakaiba. Pero pansin nyo, mas tahimik itong big elbow na install natin. Hindi ko alam bakit tahimik. Pero pag nigas nyo siya, yun malalaman talaga yung tunay na tunog nyo. Sulit yung tunog. Tsaka ito yung ina-achieve ko talaga na tunog ng ng motor natin. So yun pre, shoutout muna tayo mga pre. Yun. Shoutout nga pala kay Edson Matthew Pelimor, shoutout sa iyo idol. Shoutout nga pala kay JD Moto X, yun. So shoutout nga pala kay Jeric Akyatan, yun, astig yan. Ako to! Shoutout nga pala kay JK Moto Gear and Accessories. Yung nag-sponsor nitong cover seat natin. So yun. At shoutout nga pala sa suplado na binilan ko ng big elbow. Yun. Yung binilan ko nito. Walang iya! Gago! Hindi na natin i-mention yung pangalan. Pero magaganda yung mga accessories niya. Walang iya siya! So yun. So hanggang dito na lang tayo mga pre. So out na tayo mga pre. Out. So